Bali mga yans, no, ito naman yung 22,000 sidecar, no, design. Ay mga so 22,000. Ito yung design sarap mga yans, so yan 22,000, no. Bali ito mga yans, no, meron siyang carrier. Ito mga yans, no, hindi rin sinas dito. Ang kaiba naman yan dito sa 22,000 na sidecar is meron siyang yan carrier, oh. May carrier siya kaya 22,000. Ayan, tingnan mo naman yan, so papaludo. Bali ba, so ito yung naman yan, so yung upuan niya sa ano, sa loob. Ayan mo yan, so ayan, may carrier sa mga yan, so may carrier kaya 22,000 siya. Ayan, meron siyang carrier kaya 22,000. Ayan mga yan, no. Ito siya mga yan, no, 22,000. Ayan mga yan, no, 22,000 sidecar Volvo type. Ayan. Ito pa niya mga yan, no, sa may Along Highway, Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Tapat ng Rufina Square. Ayan mga yan, no. Ayan. Okay mga yan, no, salamat sa panonood. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan. Bye bye mga Indians.